Hi mga langga! Yes, Happy New Year! Hi mga langga! Yes, I'm back. So, my God, lisod kay ni himuon nga vlog. Very, bitaw. Today is December 31 and last day na sa 2020. So, advance Happy New Year mga langga. And by the way, yes, I am with Malik. Hindi katol. So, ano man yun? Nyara ko mahilak ko eh. So, I'm doing this vlog mga langga na si Superman is kuan kanang mo explain ko char. Do I need an explanation? Dapat ba kung mo explain no sup na double chin bitaw no. As you can notice, right after sa Vlogmas, wala ko naka-upload na. Like akong plan uta is mag-upload ko Christmas Eve, something like that. Pero wala na ako nabuhat since episode 9 pa lang gani sa Vlogmas is not feeling well na ko. So wala na ako siya nabuhat gyud. And which is kana bitong sayang kaayo kay wala na ganahan ko mag-film jud unta kay memories for remembrance pero yes wala ako nakaya siya. So well anyways, I'm doing this vlog again. This is an appreciation vlog to everyone nga especially ninyo mga langga for supporting us. And yes, karong adlaw is 4,000 subs na daw. Gituman ninyo akong wish nga before ma-end ang 2020 is 4,000 na ta. 4,000 na atong family. Oh my God, thank you so much mga langga. And hopefully, madugangan patapon. Oh, sorry, nagiubo. Oh, dahil nga tulog din mga bata. And sorry po nga, inaano akong position kay until now, dili pa ko kaayo makatarong og lingkod. Yes, you will know later if nga no. Kaya ako siya itugan ninyo. And then mo to siya. Yes, back sa 4,000 subs. Thank you kayo mga langga. Thank you so much. Like, achieve. And thank you for making my 2020 so happy. Thank you kayo mga langga. Especially sa Seeker Viners. So, thank you so much sa Seeker New G nga I found new friends. So, thank you so much. And what else? Hopefully by next year 2021 is kuyog si Japon ta. Kuyugan si Japon ko ninyo nga i-achieve ta na ng atong mga goals, which is to spread good vibes and love to everyone. Yes, muna siya. And again, this is an balik I will also take this opportunity nga pug nga nakong luha. Nagyagi ubo diring dapita. Oh my God. Bitaw, I will take this opportunity nga ma-express sa akong pasalamat jud. Kay kabalo mo mga langga, that's why nganong wala ko naka-vlog right after sa Vlogmas. Like 24 pa lang is mugan to not feeling well nako. Na nakoy gibati nga dili maayo. And yes, I'm celebrating Christmas with pain. I'm struggling. Okay. Hindi ko hilak mo. Pero yes, bitaw hindi ko hilak. Buang na ko ano. Kana pang kuan siya mga langga kanang na-realize bitaw na ako karon nga health is wealth. Kanang basta sugunin na yung magpaboto na giubo bitaw kanang I'm suffering with pain and like paglingkod ganig tarong di na ako mabuhat kay
sakit jud kaayo. Paglakaw og tarong, dili na ako mabuhat. Pero karon kaloy sa Dios, makalakaw na ko medyo tarong-tarong and pas. And pero difficult pa na ako nga mulingkod og tarong, like maging ani pa ko. Pero makalingkod ko, pero kaya bitong magaslant gamay, something like that. And yes, mo siya akong na-feel anang 24 until 30 gahapon, 30 o gabi last night. And kanang basta di na ako ma-explain og tarong kung unsa kasakit akong gibate. And karon nga year pod 28 o gabi hapit ko na admit kay tungod lagi sa akong gibate, like nadiri akong kuan sa siya. Okay, basta kani siya ang gidextrose ko dito kadali para ma-injectan ko og pain reliever. And dire na iniglagom na ako dire dapit na kay kini siya unang gi-injectan, pero wala man nakita akong ugat kay puyabuyag ko, so medyo nilagom siya no. So muna siya mga langka. So grabe kayo ang 2020 no, like no, I did not, wala na ako gi-blame ang 2020 pero basta bugat kayo, like for 26 years na ako, like atong bata pa ko, mga 1 is permi pod ko i-admit, pero sukat kinahanglan na ako'y buot is never kong gi-admit jud. So or na dextrose man lang, never. Ato na June 28. As in, like puyawan kayo ko. Then mo to siya mga langga no. Mo to siya nakuyawan kayo ko ato nga time. And I will be forever grateful. Kailan ko bitaw, I'm doing this vlog to express my love and akong pasalamat sa akong family, especially ni Mami. luuda sa kong naong ba. Sorry na jud man ang mga fats dire, mawala na lagi ni pohon. Bitaw, Mom, I know you're watching this vlog right now, syempre. Thank you. Basta man yung imuhilo ka mo katawa. Bitaw, Mami, thank you. Uy, karon pa ko ninyo nakita nga emote. Bitaw, thank you kayo me sa tanan. Sa love, sa sacrifices. Thank you. And I love you. And sa akong sister love, sila ng darling, financially, thank you. Like, maulam na kay ko, pero oh my God, one chat away. Thank you, Besh. And you know how much I love you. Love kay ka na ako, Besh. No matter what. Love kay mo na ako ni Mommy. Kamatanan. Si ate, si kuya, ikaw, si Mommy, si Zach, si Sean, si Daylan, si Baby Nels, si Zyla, si Riker. Kamatanan. Love kay mo na ako. And to Papa Bear, thank you also. Bisan pag usahay, maulit na ka na ako, no, kay dili kay di siya mapugnan ako mga langga nga every time mo sakit og maayo nga murag kuan katong sa mata tong wa pa ko'y pain reliever. Oh my God, sakit kaayo siya mga langga, and pirmi ko maghilak. So thank you to Papa Bear who's always na si Baby Bear. Thank you po ni Baby Bear kay suguon ako ni siya og tubig. Kiss ni Tita Mami. And thank you ni Papa Bear kay
atong lugos pa ko katarong og lakaw kay sakit kaayo kay wa pa ko'y pain reliever. Siya pirmi mag-guide na ako every time mo bangon ko, gikan ko gahigda or gikan sa gaginani ko, every time mo bangon ko, siya mo guide na ako, and usahay siya po yung mag-prepare kung unsay kanon na ako. So thank you so much Papa Bear, bisan pag super maldita kayo ko, pero love kayo ka na ako. And yes, also to Angel Bear nga, pirmi po siya naadiri ra sa balay, like mamudto muli mata na siya, usahay hapon na siya muli kay kuyugan ko niya. Oh, thank you so much Angel Bear. And sa akong cousins, sa akong family, relatives, thank you so much to Uncle Gingging, Nati Shirley, nila tanan-tanan, Nati Jeanette, Uncle Junior, nila Auntie Norma, nila Tiin. Wow, mention tanan yung akong pamilya syempre. And ni Kai, ni Hillboy, ni Damdam, tanan. Sa akong pagumangkon pud nga si Sean nga, wala ko gipaulit-ulit kay every time mo sakit, iyo siya mingon og nabikil na po, dito ka na po, maayaw ka na. Basta mga lang ka. Ganang, akong hunahunahon karon bitaw. Like, musakit pa man siya karon, pero at least, dili na jud kaayo. Unlike before nga, kung musakit, oh my God, moingon ko og may pahilantan ko anig 1 week. Like, basta, there's something, there is akong kuan. What do you call that? Reproductive system? Something there. Ito siya, so super sakit ka yung gibat. And yes, karon my body is recovering, I'm recovering. And kay gabi naghawasan lain na sa term bitaw gabi murag ni kuan na ni hulpa wapod ni hulpa oy kanang murag basta gabi murag siya mura kog naibtag tunok gabi so thank you so much Lord, kay I keep on praying jud nga kuan kanang before unta pod laman mo man ng 2020 ma-okay ko, then maka-vlog man laman ko kay if ever wala to siya ni okay gabi di ko medyo okay karon tipod ko ka-vlog kay wala ko lain mabuhat mga langga kay nag-attend po kog online class, so kaya bitong basta lisod kayo siya kay nag-attend kog online class, like kinahanglan pud unta ko mag-focus pero nakoy gibati mga inana ba struggle is real. But then again, sa mga na-experience na okay pod, na okay ko. Thank you so much Lord. Jod, thank you. And yes, thank you kay sa tanan. Thank you kaayo sa akong mga friends nga ni chat nangutanag naon sa day ko. Thank you so much. Thank you kaayo sa mga nag-pray na ako. Thank you. And sa akong family, relatives, cousins, thank you so much. Thank you kaayo. And ninyo mga langga, thank you kaayo kay isa mo sa akong mga inspiration nga syempre magpakaayo hiler. Ito, thank you kayo mga langga. Thank you so much from the bottom of my heart and down to my lungs. Thank you kaayo. Wala ko ilayang masturya kundi thank you. Thank you so much for making my 2020 so meaningful, so joyous. Thank you so much. And yes, mura to siya. Oh, di ba? Gayaw-yaw ra magud ko. Paminawa ra gud laman ninyo. Thank you kayo mga langga. Thank you. And it's Happy New Year and have fun, especially with your family mga langga. Ito, thank you so much, and again, thank you sa akong ate, sa akong nanang, sa akong kuya, sa akong sister Love Jod, si nanang. Thank you so much, Besh. I love you. Ni Mommy, ni Papa Bear, ni Sean. And ni Mama Miling din, ni Gabi. Thank you kaayo. Kita-kita ta next year. And thank you so much mga langga. I love you. Happy New Year. See you next year.